guys! Welcome back to my channel! So, ayan. For today's video, gagawa tayo ng isang makeup tutorial. So, kung nakita niyo na sa thumbnail, yes, about peachy look ang ating gagawin. So, tingnan natin sa video to kung ma-achieve natin yung peachy look na yun. Kung gusto nyo malaman kung paano ko ma-achieve ang ating peachy look, then just keep on watching! Okay guys, so mag-start tayo sa paglalagay ng primer. So yung gagamitin kong primer is by BYS. So ito yan. Okay, so next naman after natin maglagay ng primer, maglalagay naman ako ng foundation. Ang gagamitin kong foundation is from Maybelline, yung Super Stay, 24 hours. Ayan siya. In the shade, ano shade nito? 120 Classic Ivory. Okay, so after naman natin mag-foundation, maglalagay naman tayo ng Coronavirus! Coronavirus! concealer. So, yung gagamitin kong concealer is from Maybelline ulit, yung Instant Age Rewind Eraser. So, ayan yung itsura niya. In the shade 130 Medium. Okay, so after naman natin mag-concealer, it's time to bake. So, ang gagamitin kong pang-bake ng aking mukha ay itong Nichido in the shade Creamy Glow. Okay, so after natin maglagay ng powder, mag-proceed na tayo sa aking kilay. So, yung gagamitin kong product sa kilay ko is from Shawil Makeup Eyebrow and Eyeliner Gel, 24 hours. So, ito yun, ganito yung itsura niya. Ayan siya. So, yung kilay ko, gagawin ko na lang behind the cam, then babalik ako. Ayan, so guys, tapos na tayo magkilay. So, next naman is magkukontour naman ako gamit yung palette ng Detail Makeover. So, itong shade na to yung gagamitin ko pang contour. Okay guys, so tapos na tayo mag-contour, magpuproceed na ako sa eyeshadow. So para sa base, ang gagamitin ko is itong shade ng Wine from Focallure eyeshadow palette. Ito. Okay, so guys, pagkatapos natin sa base ng eyeshadow, papatungan ko siya ng konting blush na galing sa Detail Makeover. After
natin malagyan ng patong yung base natin, maglalagay naman ako ng eyeliner banda dito. So, ayan. After naman natin maglagay ng concealer, maglalagay naman tayo dito ng shade na Blaze galing sa Sunset Dream eyeshadow palette ng Detail Makeover. Ito siya. Yung orange-orange na yan. Okay, so tapos na tayo mag-eyeshadow. Magkakabit lang ako ng false eyelashes behind the cam. Then, babalik na. Ayan, so guys, tapos na tayo magkabit ng false eye. Nag-eyeliner na rin ako behind the cam at saka nag-contour ng nose. So, ngayon naman, maglalagay na tayo ng blush on. So, yung napili kong shade is itong isang blush galing sa Detail Makeover palette. At saka, ihalo ko siya sa eyeshadow ng Detail Makeover din na shade na Blaze. So, paghaluin ko silang dalawa. Ayan, so after natin mag-apply ng blush on, proceed na tayo sa highlighter. So, yung gagamitin kong highlighter is dun ulit manggagaling sa contour and blush palette ng Detail Makeover. So, meron sila ditong pang-highlight. Yan. So, yan yung gagamitin natin. So, sa lipstick, ang napili kong shade is itong Dolce ng Matte Nudes ng Everbelena. So, ayan yung shade niya. Okay, so after nyan, papatungan ko naman siya ng lip tint, color tint, ano ba to? Lip and cheek tint ata, ng Colorette in the shade of Eve. And so, after natin malagay yung Colorette, papatungan natin siya ulit dito banda sa may loob. Doon lang natin siya ilalagay. Itong matte lipstick ng Pen Shop, which is in the shade of Retro. Di siya nagpo-focus. Okay, so tapos na tayo mag-makeup. Mag-ayos na ako ng buhok para makompleto yung look natin and babalik. Ayan guys, so tapos na yung ating makeup tutorial. Ito na yung aking final look. Sana nagustuhan nyo itong makeup tutorial at sana may natutunan kayo sa video na to. Don't forget to like and share this video. Mag-comment na rin kayo sa baba kung ano yung masasabi nyo sa look natin and kung may mga suggestions pa kayo na makeup tutorial na pwede kong gawin sa next video. At kung bago ka sa channel ko, please subscribe at huwag niyong kalimutan i-click ang notification bell button para ma-update kayo sa mga videos na i-upload ko. Thank you guys for watching hanggang sa next na video. Bye-bye!